Tutumelo ran na isikisay sa jaray. Ang kaaso ya sa kitmir. Aso ba? Kitmir sa aso na sa lugar. Narampi sa jaray, waktu na ifadili naman at tao, itora kita baka kafa binafsi, isurmana ni baci kita. Isurmana ni baci daw, na isurmana ni baci ampe na kay baci. Ternyata dia naminta na pangkaaso ni lotadi ni Rona to ikay tawid melo ilofiga lo ni suro tapos subukan makampari paano tayo yolo ya siya tama na ini ng kopi di fares na makanya ni Dukana nila ternyata hindi rosi asuna sa bukap kay pamalan waktu na kay pamalan maknufeso mamuro kubuan ni makaliipon. Iya je kumani minatip papapura kay din pabati. Waktu ku jog kapala ba